So yan, nandito tayo sa Dagupan, 8,217. Let's go. Sagad na, 94 lang. Sana all may OBR. Meron tayong back ride. Tayo sa Bulacan. Grabe. Gitna banda. Gitna lang daw, ganda. Lakas po nun. Tapos pinong paha dito. Yeah. So, tignan natin kung kaya. Magbibiyahe po tayo ngayon ng Pangasinan to Rizal or Manila. No? So, nandito tayo ngayon sa ating starting point. Yan po sa boundary ng Dagupan to Calasiao. So, pupunta po tayo ngayon at magbabiyahe. So, yung oras po natin ngayon ay almost 5 o'clock ng hapon. So, mas pinili ko yung hapon kasi para hindi po masyadong mainit, saka yung aabutan natin sa Metro Manila hindi na ganun ka-traffic, lalo na po sa Bulacan area. So dadaan po tayo ng MacArthur Highway, tapos diretso tayo ng Rizal, doon tayo nakatira. So mga ito, sana maging hopefully safe yung ride natin today, at bibigyan ko po kayo lahat ng ating mga rides na to. Mag-enjoy tayo dito. Siyempre gamit natin yung ating Pasio, ayan, naka PMS na yan, so pina-check up din natin para sa safety rin natin, yung brakes and everything pina-change oil na rin. So yan po, samahan niyo ako mga idols sa ating ride from Dagupan City, Pangasinan to Rizal, Metro Manila, no? Let's go. So yan mga idols, palis na tayo ngayon. Ito 8,217 kilometer. So starting point natin dito tayo sa Calasiao boundary with Dagupan City. So Dagupan to Rizal po tayo, Metro Manila, no? So let's go and pray muna tayo. So Lord, sana maging safe po ang ating ride today, and makarating po tayo ng maayos at matiwasay. Thank you po Lord, amen. Let's go. So yan, nandito tayo sa Dagupan, 8,217. Let's go. So bigyan ko lang kayo ng konting information sa ating Pasio. So ito ating Pasio ay nabili natin last June, almost July. So 1 year na po siya. At mga idol, siyempre gusto nyo itanong kung meron po tayong mga issue, complain about dito sa ating Pasio scooter, Actually, meron din tayong mga naka-encounter na mga problema dito. At meron tayong naging problema sa ating Y-Connect. One time, pag start natin ng motor natin, ayaw na niya mag-start. As in, totally dead bat na siya, So dinala natin siya sa kasa, umiran tayo ng garong, dinala natin sa Yamaha at pina-check up natin, and found out na yung kanyang ECU kailangan palitan kasi nga nag-drain yung battery. And one thing pa mo na ating na-encounter din dito, yung ating front shock, talagang sobrang tagtag, sakit po sa kamay pagka lalo na long rides po yung takbo natin. So pinalagyan natin na ng bagong oil port, para mas maganda po yung kanyang magiging performance at bouncing niya. So hindi na ganun katindi yung sakit sa kamay. And dito sa ating Mio Pasio, actually yun lang yung mga naging encounter natin. At sa ating mga kasamahan din sa Pasio Norte, yung ating grupo dito sa Pangasinan, marami rin po silang mga naibabahaging mga problema at mga issue, pero so far so good. Okay naman po kung naging performance ng ating scooter na to.
And maraming beses ko na po itong ginala or ni-rides sa mga malalayong lugar. Punta rin tayo ng La Union, Baguio, at ilang beses ko rin itong nailuwas sa Maynila. At wala naman ako naging encounter na mga bad problem dito. So mga idols, overall napakaganda po ng performance ng ating Mio Pasio. At recommended ko to sa mga idols natin dyan na gusto pong magkaroon ng first na scooter at gusto nila yung maporma, classic yung style. Perfect po itong scooter na to mga idols. Huwag po kayong mag-isip na may problema to. Minimal lang naman yun, kaya pwede namang i-handle din. Hopefully hindi nyo rin maranasan yan. At dito sa ating Mio Pasio, pinaka the best na gusto ko rito, yung pagka-hybrid niya, talagang super tipid po sa gasolina to. Kaya kayo mga idols, kung kayo po yung nagko-commute at gusto nyo pong makatipid din at hindi na kayo hassle sa pagsakay-sakay sa inyong transport, public transport, ito po, perfect tong scooter na to. Maporma na, maganda na, at hindi rin po ganun kamahalan. Ang kanyang price po ngayon ay nasa 93,000 ano. At gusto nyo na installment, pwede rin. Available na yung mga unit ito. Marami na tayo nakikita ang display sa mga Yamaha store. And mga idols, nandito na tayo sa Urdaneta at papasok na tayo ng MacArthur Highway going to Tarlac na tayo, no? So ito, so far wala tayong na-encounter na bad weather pa, pero nakikita natin sa bandang dulo talagang may mga thunderstorm na, no? So masasabi natin may malakas na ulan tayong makakasagupa mamaya. And sa pasensya na gustuhan natin dito sa ating Mio Pasio scooter natin, itong ating gulay board, yung ating middle flat foot board. Napansin nyo po, meron tayong dalang maliit na maleta dyan. So yan po yung mga gamit natin. So kung ang motor po natin walang ganyang gulay board, sigurado po mahirapan tayong dalhin yung gamit natin papunta dyan sa Rizal. Of course, napakalaking advantage at benefits niyan. So mga idols natin, yan po yung nagustuhan ko rin dito. Meron tayong compartment na lalagay natin yung iba pang gamit natin. Kung siyempre ako, pag biyahe ako, may dala akong mga tubig eh. Nagdadala ako ng tubig talaga time to time pag ako'y nag-stop over. Water po talaga kunin tayo para hindi tayo mag-dehydrate ano. And siyempre sa rides po, eto, nandito na tayo sa mismong Rosales, Pangasinan. Boundary na to ng papuntang Tarlac. At dito mga kasabayan na natin, mga truck na mga idol, talagang grabe. Pagka dumikit ka sa kanila dahil medyo mabilis yung takbo nila, mabilis yung takbo natin, talagang tatangayin ka, no? Lalo na ngayon, medyo malakas na yung hangin kasi sigurado po sa bandang dulong along Tarlac, sigurado po na malakas pong ulan doon. Medyo madilim na rin sa dulo, no? So yun, pag na-reach na natin yung Tarlac Highway, yung kanilang maluwag na kalsada ron, almost 4 lane yun, ano? 2 lane kada side. Subukan natin yung top speed po natin para dito sa ating Mio Pasio scooter natin. Siyempre may mga idols tayo na nagtatanong gaano po ba kabilis to, hanggang saan ba yung average na speed ito. Well, subukan po natin maya maya pagka yung ito na, nasa rektahan na tayo at wala na talagang kasabayang sasakyan kahit yung mga parating ano. Siyempre mas safe tayo, mas sigurado. Yan po yung ating gusto rin na mangyari. At itong ating rides na to from Dagupan to Rizal, ano, inaasahan na natin na we can reach the Binangonan Rizal mga 6 hours yan. So maganda na kung mas mabilis tayo makarating kasi as of now may mga message tayo na receive na bandang Bulacan baha na daw, nire-report na sa mga news ano. Hopefully pagdating natin ng Bulacan wala na pong baha at hindi na natin yan makasagupa, no? Mapapalaban po itong ating Mio Pasio natin kasi first time niyang sumabak sa baha kung sakali. So yan po, mabibinyagan tong ating Mio Pasio. So ito mapapansin nyo mga idols, yung ating speedometer pumapatak na tayo ng 80 plus ano. At yan po, napaka easy lang na ma-reach po ng ating Mio scooter na Pasio, no? So sa 80, 85 okay lang po yan. Madali lang natin ma-reach yung ganyang speed. Pero yung mga 90 talagang kailangan nakasalida ka na. Saka syempre tingin mo talaga mabilis na talaga tayo doon, ano? So yan, subukan nating ma-reach po yung 95 kung kaya nitong ating Mio Pasio.
Yan po, stock po yung ating unit na to. Wala pa tayong pinapalitan dito o wala tayong dinadagdag, ano. All originals po ho yan. Mirror lang po, makita nyo, napansin nyo, iba yung mirror natin, ano, pang Pino classic po yung ating mirror. So yan lang po yung ating pinalitan para dito. So far yan pa lang po. And sa mga news natin na nag-aantay po sa atin sa Metro Manila, baka sakali makabisita na po ako sa inyo ngayon. Hopefully wala nang ulan na matindi this coming week para makapunta ako sa at makalibot po tayo sa buong Metro Manila. Bibisita po tayo sa mga sikat na mga brand na mga motor. Sakali po mapunta natin ng BMW, Ducati, Kawasaki, Suzuki Big Bikes, Yamaha Big Bikes. Magla-live po tayo dyan sa ating YouTube channel. Kaya mga idols, lumutok po kayo sa ating channel at ihahatid ko sa inyo yung mga presyo nyan. Magbigay tayo ng mga updated na price para this month of July. At subukan din natin makapunta sa bandang Caloocan. Check natin yung Siap Moto sa Moto Estrada and Bristol Motorcycle. Bigyan ko kayo ng update regarding sa kanilang adventure scooter, kung marami na bang stock or units para sa ating ADX 160, kasi may mga idols po tayo na nagtatanong yan. Plus sa mga idols po natin na nag-PPM sa atin regarding po sa ADB 160. Mga idols, ang hirap po talaga ng unit, very limited, at paisa-isa lang po yung dumarating sa mga store. Kung makakaswerte tayo, makatulong tayo sa inyo na makahanap po, makasecure ng unit ninyo. So mga idols, ito, nandito na tayo sa pinakamagandang parte ng Tarlac Highway. Itakbo na natin to ng sagad, 90 plus na tayo. So yan, 93 na tayo mga idols. Grabe, isagad pa natin at kung makukuha natin ng 95, so 91, 94. Yan, top speed po natin 94 km per hour. At talagang sagad na po yan mga idols. Wala na tayong may piga. At siyempre nakita naman ninyo, hindi na siya gumagalaw, hindi na siya tumataas pa yung speedometer natin. Hanggang 94 km per hour talaga yung ating pinaka top speed para dito sa ating Mio Paseo scooter. Ang bigat po natin ay 60 kilograms yung ating bigat. Total weight natin sa rider, may dala tayong maleta, siguro mga ilang kilo lang yun. At yun nga, wala naman tayo nakitang problema while we reach that top speed. Hindi naman nagwawabol yung ating handlebar. So okay lang po, naka-steady lang siya. Ayun, meron tayong kasabayan, naka Honda Click 125. Talaga nga naman, ano, napakabilis ng Honda Click. Kaya umabot ng 105 yan, ano, 105 km per hour yung stock nila. So yan, medyo nakikita nyo may mga papatak-patak ng ulan. So inaasahan na natin ilang kilometro na lang, abutin na natin ng ulan at maglalagay na tayo ng kaputi natin sigurado. So yun, 94 km po ang ating per kilometer per hour yung ating top speed para sa ating Mio scooter. So ito, approaching na tayo sa Tarlac City mga idol. At ayun, may dalawang motor dito, may mga passenger sila, may OBR, ano. Sana all meron tayong OBR, so meron tayong nakakausap at meron tayong angkas. Siyempre mas maganda pong bumiyahin ng long rides na may kasabay o may kasama, no, may nakayakap sa'yo, yan, no. Iniinggit pa tayo. So mga idol natin, yan po, approaching Tarlac City. Kita nyo medyo madilim na po, almost 6 o'clock na. So magagabi na, no. So mag-stop over po tayo sa bandang Pampanga. Harap tayo ng restaurant na pwede tayo mag-dinner. Kain tayo ng light lang, ano, para medyo may laman yung sikmura natin. At sa tubig, plus pahinga na tayo ng konti. Pahinga natin yung ating kamay para sa ating rides. Of course, hopefully wala naman ulan na sobrang lakas. Nararamdaman na natin yung mga patak ng ulan. So my God, sana mag-save din yung ating rides ito. Yun nga, ingat tayo pag nasa highway tayo. Lagi tayong tumingin sa kaliwat kanan natin. At yung mga tumatawid, plus yung mga sasakyan na walang signal, kusinahan natin, ilawan natin para malaman nila na paparating tayo. Yun po kasi nakakabigla rin dito sa mga highway dito. Talagang minsan tumatawid sila biglaan. So mas maganda na mailawan mo sila, flasher natin sila para siguradong malaman nila na paparating tayo. Kaya kagaya nyo, no, kakaliwa sila, tayo naman diretso. So yan, ilawan nyo yan para sigurado po.
Yo. So ito, nandito tayo sa McDonald's. Pahinga muna tayo kasi sobrang lakas po ng ulan dito sa Tarlac. So yung ating biyahe today talagang grabe. Lakas po ng ulan din sa may bandang Tarlac City hanggang Capas Tarlac. So yun, ito yung motor natin sa gilid. And ang total po natin na tinakbo na 117 kilometers. So nag-start tayo ng 5 o'clock. Time check tayo ngayon. It's 7:30. So meron tayong 2.5 hours na tinakbo from Dagupan to here in Mabalacat, Pampanga. So medyo malayo-layo pa yung ating rides. Diretso pa tayo ng Rizal. So expected mga 3 to 4 hours pa mahigit yung ating magiging biyahe. So far so good. Napaka-safe din ang takbo natin and hindi rin ganun ka-traffic. So sakto lang din. Ang problema lang talaga yung buulan kasi nga ang hirap ng visibility. So talagang halos di mo makita yung kalsada plus yung time kasi ngayon medyo gabi na hindi mo mapapansin yung mga lubak. So yun mga idol, dito tayo sa Mabalacat, Pampanga and pahinga lang tayo ng konti and then mamaya takbo na ulit tayo. Kita-kits. So yun mga idol, sisipat na ulit tayo. Another ride na naman. So from here Mabalacat going to Rizal na tayo. So wala na tayong stopover. Siguro baka mag-stopover tayo lang pag may papapagas tayo. Kasi nasa ilang bar na lang yung natira dito sa ating Pasyo. So yan po mga idols, kita-kits tayo mamaya ulit at ride safe. Tayo sa Bulacan, grabe. Gitna banda, gitna banda. Gitna lang daw ganda, lakas po ng paha dito. Yeah. So tingnan natin kung kaya. So yan dito, napakataas ng baha dito sa Valenzuela. Ayan So yun. So mga idols, nandito na tayo sa Monumento, Caloocan City. Yes, makarating na po tayo ng Metro Manila. At ito nga, nadaanan natin yung baha doon sa boundary ng Marilao to Valenzuela. Talagang mataas po talaga tubig doon, lalo malakas ang ulan. At ang dami pong stranded na sasakyan doon. So thank God, meron tayong sinabayan na sasakyan. Hinawi niya yung baha, saka tayo sumunod para hindi tayo masyadong pasukin yung ating Mio Pacio. First time po na ipasyo na tayo po lumusong sa baha. So ito, nandito na tayo sa may Caloocan at EDSA na po ito. At dediretsuin lang po natin tong EDSA papunta ng Pasig. So magkaliwa tayo ng Ortigas flyover dyan. So yun, diretso na tayo ng Ortigas extension going to Floodway and diretso ng Rizal sa Binangonan. So ito mga idols, kita nyo medyo madilim na po talaga at yung camera natin na hindi siya ganun ka advance So yung ating GoPro. So sa mga idols natin, nandito tayo sa EDSA, sa motorcycle lane tayo dumadaan. At ito nga, dito medyo napansin nyo konti na lang yung mga sasakyan. Time check natin is 10 o'clock. And mga idols, syempre yung ating naging total kilometer na tinakbo natin, 236 kilometer po. At nakapagkarga tayo ng 3.5 liters. Yung ating consumption, 67 km per liter. Kita naman ninyo, sobrang dumi ng ating Pasyo. Grabe po talaga. Yan po yung ating rides from Dagupan to Rizal mga idol. Yo. Sabaw na mainit para sa isang magandang rides. Rides po sa lahat at ciao mga idols.